Bismillahirrahmanirrahim. al rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa Sahbihi ajma'in. Salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. natin talakayin ang salatul witr. Ngayon mas mainam na atin poding tatalakayin ang sala ng Tarawih at mga batas nito. Dahil ngayon hamdulillah tayo ay naabutan ng Ramadan o uh, ang pinakamainam na buwan ng Ramadan, ang Shahru Ramadan al-Mubarak. Ang huling ang Ramadan na punung puno ng biyaya na mayroong mga espesyal na gawain dito na tatangi na nagagawa lamang natin sa buwan ng Ramadan. At isa dito ay ang pagsasala natin ng tarawih. Marami sa atin ang maaring kailangan nilang ma-review ang patungkol sa sala ng Tarawih. Yung iba naman ay kailangan ubagos sa kanila ang pagsasala ng Tarawih. So kukunin natin dito ang babun fi salatit Tarawih wa ahkamiha. Sinabi ni si Sheikh nito, Mimma syara'ahun nabiyo sa lalahu alayhi wa sallam, Karaon nabiyyul huda Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi syahr Ramadan al mubarak salat salat tarawih. Isa sa mga batas ni Propeta Muhammad sallam inutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan na punong-puno ng bihaya ay ang pagsasala ng tarawih ang hukum o ang batas ng pagsasala ng tarawih ito po ay sunnatun muakkadah katulad ng salatul witr ang salat ang sala ng Witer rin po ay ang hukum niya o ang batas niya sa pananampalatayang Islam ay tinatawag na sunnatun muakkadah ang ibig sabihin ng sunnah muakkadah sunnah na kailanman hindi iniwan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnah na pinaka mainam o talagang kailangan gawin. Although siya ay sunnah, hindi po siya umabot sa wajib o sa obligado. Pero kung ang obligado ay nasa taas, ang sumunod sa obligado, ito na po yung tinatawag na sunnah muakkada. So kailangan din po natin, huwag natin iwanan ang pagsasala ng tarawih. Sumiyat tarawiha li'annan lianan nasa kano yastarihuna fiha baina kulli arba'i raka'atin. Bakit ito tinatawag na tarawih? Dahil pag sinabi nating tarawih pagpapahinga. Pag sinabi nating tarawih pagpahinga. Bakit? Dahil ang mga tao lalong-lalo na ang kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag sila ay nagtarawih sila po ay nagpapahinga after ng apat na raka. Sila po ay nagpapahinga after ng apat na raka. Nagsasalam muna sila ng dalawang raka. Magsalam. Tapos tatayo ulit nila ang pangatlo at ang pangapat na raka. Pagkatapos ng pangapat na raka, sila muna ay nagpapahinga. Bago nila ituloy ang pang-anim at I mean pang hanggang pang 6 tapos pang-pito hanggang pang 8 na raka Uh, yun muna nagpapahinga sila sa pang-apat na raka. Bakit? لِأَنَّهُمْ كَانُوا Dahil sila po ay pinapahaba nila ang sala. So kung mapabansin natin, ang tarawi ito po ay mahabang sala. Ang unang dalawang raka ay mahaba. Ang pangatlo at pang-apat na raka ay mahaba. So napapago din ang mga tao, ang mga mga Muslim. So kailangan nila ng pahinga every after apat na raka. So yun po it tawag na yung na pagpapahinga yung salat at tarawih. So napapahinga sila after ng apat na raka. Wa fa'laha wa jama'atan fil masjid wa fa'laha jama'atan fil masjid afdal. Wa fa'luhu jama'atan fil masjid afdal. At ang pagsasagawa nito Nakasama ang mga tao, kasama ang mga kamusliman, congregational prayer, ay mas mainam po na gagawin ito sa masjid. Kasi ang pagsasala ng tarawin na kasama ang mga kamusliman, sama-sama sa masjid, ito po ay mas mainam. Fakad salahan Nabiya sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi fil masjidi layali. Dahil ginawa po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagsasala po siya ng salatut tarawih kasama ang kanyang mga kasamahan sa masjid ng ilang gabi. Thumma ta'akhara an salati anis salati bihim. Tapos nung no ilang gabi naman, hindi muna lumabas si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakit hindi siya, hindi siya sumama sa tarawih ng ng mga sahaba, pero hindi ibig sabihin hindi siya tarawih maaaring ng siya sa bahay pero hindi siya sumama sa jamaa sa sa mga tao sa masjid. Bakit? Sa takot niya na baka kapag tuloy-tuloy ipagpatuloy niya ang pagsala kasama ang mga kasamahan niya sa masjid baka ito ay iobliga sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang tarawih hindi po siya obligado pero siya ay malapit sa obligado siya po ang antas niya ay malapit sa obligado kaya tinawag siya sunnatun muakkadah. sunnatun muakkada katulad na ito ay naiulat muna sa sahih muslim at sahih bukhari <تص> سنا بن عيشة رضي الله عنها أن النبي <سؤال> صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة. نسي بروبيت محمد صلى الله عليه وسلم أن صلاة في المسجد نع إلنا جبي. وصلى بصلاته الناس. At nagsala sa kanya ang mga kasamahan niya, mga tao kasamahan niya. Thumma صلى من kabilah وكثر الناس. Pang next night naman, ay siya ay nagsala at dumami ang mga tao kasama nagsasala niya. Thumma jtama'u min al-laylati At ganoon din pagkat pag uh, pang, uh, pang apat na gabi o pangatlong gabi ay dumami nang dumami ang mga tao sa masjid at hinihintay si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam magsala sa kanila ng tarawih. At hindi lumabas si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha nung nag-umaga na o kinabukasan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila, sa kanila, sa mga sahaba na nag-iipon o naghihintay ng sala ng tarawi nung gabi na yun. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qad ra'aytu alladhi sana'tu." Tunay na nakita ko kung ano ang ginawa niyo. Na kayo ay naghihintay sa akin, na kayo ay nag-iipon فَلَمْ يَمْنَعُنِي مِنَ الْخُرُوجِ إِلَيْكُمْ إِلَّا أَنِّي خَشِيتُ أَنْ تُفْرَدَ عَلَيْكُمْ Wala pong nagpipigil na lumabas ako upang magsala sa inyo, upang ako ay maglid sa sala sa inyo. Wala pong pipigil sa akin maliban na sa takot ko upang amba ko na kapag gagawin ko yon ay ito ay iobliga sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ng salatot tarawih, kung ito ay ginawa at tuloy-tuloy na ginawa ni Propeta Muhammad sa salam baka kung nangangamba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay iobliga sa atin. At kung iobliga sa atin, ito ay kailangan natin gagawin at hindi natin, kapag hindi natin magawa, ay tayo ay magkakasala. So dito makikita natin ang habag na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang nasyon, sa kanyang umma, sa kamusliman, sa mga tagasunod niya. Wa wa fa'ala wa fa'alaha sahabatuhu min at ang pagsasala ng tarawi ito po ay ginawa ng mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit nung namatay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito po ay pinagpatuloy nila kasi ito ay kasama sa sa batas ng Islam at ito po ay tinang, tinanggap ng ummah ng nasyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayroong na mayroong sala na tinatawag na na tarawi. At ang kainaman nito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna rajula ida qama maal al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laylatin. Tunay na ang isang tao. Kapag siya ay nagsala kasama ng imam hanggang sa matapos ang imam. Ibig sabihin, sumama siya ng sala. Hindi siya umalis ng sala hanggang sa natapos ang imam. Pagkatapos ng imam, tapos na, umalis ng imam at aalis din siya sabi ni Propheta Muhammad sallallahu alaihi wasallam isusulat sa kanya na para siyang nagsala ng buong gabi subhanallah kunti lang siguro mga kapatid sa pananampalatayang ng Islam ang kaya magsala ng buong gabi pero dito ay ano ang gagawin natin para makuha natin yung reward na para tayong nagsala ng buong gabi ay sumama po tayo sa sala ng imam hanggang sa siya ay matapos at lalong-lalo na ito ay sa Ramadan sa Ramadan. Kapag natapos na ng imam mag-isya, isasala niya ang tarawi at magsalatay ng tarawi hanggang sa matapos siya. At matapos din at uh, hindi tayo alis hanggang sa matapos siya, isusulat po sa atin insya Allah subhanahu wa ta'ala na para tayo ay nagsasala ng buong gabi. At sinabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungkol sa kainaman ng pagsasala ng, ng tarawi ng witer ng tahajud sa buwan ng Ramadan, sinabi niya, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi sino man ang itinayo niya ang ramadan ibig sabihin itinayo niya ang gabi hindi siya natulog sa gabi hindi siya ay, uh, ibig sabihin, yung yung hindi ibig sabihin, hindi siya natulog kung hindi binuhay niya ang gabi sa pamamagitan ng pagsasalan niya ng tarawih sa pagsasalan niya ng witr ng tahajjud Uh, pagbabasa ng Quran, sinabi ni Propeta Muhammad s.a.w., sino man ang gumawa nun, na mayroon siyang pananampalataya, na mayroon siyang uh, pangarap, hope, na siya ay biyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi, ng, sabi ni Profeta Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lahu ma taqaddama min dambi. Siya po ay papatawarin ng Allah, ang nakaraan niyang kasalanan. Allahu Akbar. Papatawarin ng Allah, ang lahat ng mga nakaraan niyang kasalanan. Ito po ay muttafaqun alay. Ito po ay, ay pinangkasunduan pinagkasunduan na ito ay authentic mula sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa sunnatun thabita. La yanbaghi lil muslim tarkuha. Ito po ay sunna sinabi natin kanina na authentic mula sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi nararapat sa isang muslim na ito ay iwanan di narapat sa isang muslim na iwanan niya ito. Ngayon, tatalakayin natin ilan ang bilang, kasi may mga nagtatanong, ilan po ang bilang ng Salatul Tarawih? Ilang raka'ah ang bilang ng Salatul Tarawih? Amma adadu raka'atiha, ang bilang ng, ng raka'ah ng Tarawih, falam yathbut fihi shay'un anin Nabi wasallam Wal amru fi dhalika wasi'un at ang ang bilang ng raka wala pong specific o natatanging bilang ang sala ng tarawih. Ang ilang kung ilang raka ito wala po itong eksaktong bilang na ito lamang ang sinabi ni Propeta Salama, itong bilang lamang na ito ang ang gagawin nyo hindi at ang mga raka dito ay ang pag ang bilang ng raka dito ay uh, kahit ilan Wasi, ibig sabihin, ito po ay nasa sa atin na. Nasa sa atin na ang bilang ng rakaan na gagawin natin sa ano. Pero mayroon pong mga ilan sinabi ng mga scholars natin. So, tandaan natin na wala pong isaktong bilang na binigyan o ginawa ng o nilimitahan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tarawih. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sinabi ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lahu an ya ishrina raka'ah. Pwede po siya magsala ng tarawih ng 20 na raka'ah. Allahu Akbar. At ito po yung tanyag sa sa madhab ng Imam Ahmad at nakanang ng Shafi. Sa madhab ng Hanabila at nakanang ng Shafia. pwede po siya magsala ng 20 na raka. Walahu an yusalliya sitan wa thalathin. At pwede rin siyang magsala ng 36 na rakaan ng tarawih. At ito naman ay madhab ni Malik. Kaya sinabi natin kanina, walang specific na bilang ang sala ng tarawih o ang bilang ng rakaan ng sala ng tarawih. Walahu an yusalli ehda rakaatan wa thalata raka. Pwede rin naman po siyang magsala ng 11 na raka. Katulad ng sinabi natin kanina, witer. Sa witer. Pero ito ay sala ng tarawih. Okay. So ang gagawin niya ay pwede siya magsala ng 11 na raka'a o 13 na raka'a. Wala pong ito wala pong itong problema. Wa kullu wa hasan. Fa yakunu takthiru raka'ati aw taqliluha bi hasabi tulil qiyami wa qisrihi. So ang pagsasala niya kung marami ang raka'a an niya na po ito kung marami o konti ang raka'a an na ginawa niya, dipindi po ito sa kanya sa haba ng sura na binabasa niya o sa iksi ng sura na binabasa niya, wala po itong problema. So, ang mahalaga dito, wala po siyang specific. Pwede mo siyang gagawing 11. Paano ang 11? Magsasala ka ng tarawi ng walong rakaah, tapos yung pangatlong, tatlong raka ay ito na yung witter mo. Ito na yung witter mo. So, wala po itong problema. Okay, yung ganun, ganun din po ang, ang 13. Wa Umar radhiyallahu anhu lama jama' an-nas ala Ubay salla bihim 20 rak'ah. Si Umar radhiyallahu anhu uh, anhu naman si Umar radhiyallahu an nung inipon niya ang tao para magsala ng tarawi sa pamumuno o sa leadership ni Ubay si Bisabi si Ubay bin Ka'ab ang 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 imam at ito ay nakasaulo ng Quran isa siya sa mga kasamaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nasaulo ang Quran at siya ang leader nang nagsasala ng tarawi. Salla bihim raka'ah. Siya po ay nagsala ng 20 na raka'ah. Ah uh, 20 na raka'ah. Wa sahabatu radiyallahu anhum minhum man yuqillu wa minhum man At ang mga sahaba naman mayroon sa kanila nagsasala ng more than 20 or less than 20. Wal haddul mahdud la nasa alayhi minasyari' at ang specific na bilang ng dami nito o ng iksi nito ay wala pong naiulat sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya pwede tayong damihan pwede naman iksi iksian ang pagsasala o ang mga bilang na raka'a ng tarawih. Wa minala min at karamihan sa mga imam. Uh, ito po ay para sa mga imam. Imam ng masjid sa kanilang pagsasala ng tarawih yusalluna salatan la yaqilunaha sila po ay nagsasala minsan na ah, halos hindi na da, hindi na maunawaan ang kanilang binabasa at wala ng kapanatagan wala yat ma uh, in, wala yat ruku'i wala sujud hindi wala na po yung tumani yung kapanatagan sa sujud nila sa ruko nila uh, uh, dahil sa bilis ng gagawin nila sa sa sala ng tarawih at ito hindi po pwede dahil ang kapanatagan sa sala ito po ay haligi ng sala. At ang matlub sa sala o ang gusto natin o narapat sa sala ay ang ikaw po ay mataimtim na nagsasala. Maging tarawih, witer o ano sala ang gagawin mo, dapat po ang puso mo ito po ay nakahanda o nakafocus sa pagsala mo sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ittiaduhu bi kalamin hina yutla wala wahada la yahsul fil ajalatil makruha. At yung uunawain natin, ang salita ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa pagbabasa natin ng Quran, hindi po ito makukuha sa bilis ng, sa pagsasalamu ng tarawih, at uh, hindi mainam yun. Wa salatu, ashri raka'atin ma tul al qira'ati wa tumanina awla min ishrina raka'atan ma ajalatil makruha. So atandaan natin ang magsalakan ng sampung raka ng salat at tarawih. Magsalaka ng sampung raka'a ng salat ng tarawih na mayroong kang kapanatagan at inuunawa mo yung mga binabasa mo. Ito po ay masmainam kaysa ikaw ay magsala ng 20 na raka'a ng napakabilis na hindi mo halos maunawaan ang binabasa ng imam o binabasa mo o ano man o sino man ang imam na nang nag-lead na, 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 na sa iyo ng tarawih. La'anna salati wa ruhaha, huwa ikbalul kalbi. dahil ang pinakapunto ng sala natin at pinaka uh, haligi nito ay yung tayo ay haharap ang ating puso na mayroong kapanatagan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil mara, may mga pangyayari na kahit marami ang ginawa nating raka pero wala po itong kabutihan dahil sa bilis. Dahil sa uh, ginagawa ng imam ay uh, sobrang bilis niya, wala ng kapanatagan at mayroon namang iba na kunti lamang ang kanilang raka ang ginagawa pero dahil ito po ay mayroong tumaanina, mayroon po itong kapanatagan at mayroon po itong uh, uh, mahinahon, pagiging mahinahon uh, ito po ay mas mainam kaysa marami kang ginagawa na hindi naman mapanatag. Wa kadalika tartilul qira'ah afdal minasura'ah. At sabi ni Sheikh Niti din dito na ang pagbabasa ng Quran na mayroong tartil ibig sabihin binibigyan mo ng ang bawat rak ang bawat huruf, bawat litra ng ng Quran ng kanyang karapatan binabasa mo, nagbabasa ka ng Quran, na bawat huruf ay binibigyan mo ng karapatan, ang bawat letra nito, at mayroong tajwid, ina-apply mo yung batas ng tajwid, ito po ay mas mainam kaysa basahin mo yung Quran ng mabilis. At uh, hindi naman ibig sabihin na hindi tayo pwedeng magbasa ng mabilis. Mayroon ang na, pwede naman po magbasa ng mabilis sa Quran, wa suratul mubaha, paano? ang pinahintulutan ng bilis ng pagbasa ay kailangan ah, hindi mo po ma, hindi po mawala yung karapatan ng bawat letra ng Quran ah, at yung tajwid sa pagbabasa ng Quran kailangan hindi po ito mawala kasi kung hindi hindi po ito pinahintulutan at ito po ay ipinagbabawal amma <todic> idha qaraa qira'atan bayyinatan yantafi'u biha al-musallun khalfahu fahasan kung siya naman ay nagbabasa although mabilis siya ang basa niya at uh, naunawaan naman ang mga nagsasala at wala namang problema sa kanyang basa kahit siya ay medyo mabilis wala rin naman pong wala po itong problema wa kadhamma Allahu alladhina yaqra'una al-Qur'an bila fahmin bila fahmi ma'na at uh, ito po ay din discourage uh, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung mga tao nagbabasa ng Quran na hindi po nila ito na, naunawaan. Katulad ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amani." At marami sa mga nagba, uh, mga ummi hindi marunong magbasa ng Quran, hindi nila alam ang Quran. Uh, hindi nila binabasa o hindi nila naunawaan kung hindi ito ay ila illa amani. Mga pangarap lang nila o marami sa kanila ang nagbabasa sabi ni siya dito ay tilawatan bila faham. Nagbabasa lamang sila pero hindi hindi po nila ito inuunawa ang ang mga binabasa nila sa Quran. Wal muradu min izalil Quran fahmu maanihi wal amalubihi bihi la mujarradu tilawah. At ang pinaka dahilan kung bakit iminaba ang Quran ay upang maunawaan natin ang kahulugan nito at isabuhay natin. Ah, ang pagsasabuhay nito hindi lamang yung pagbabasa. Hindi lamang yung mismong basahin lang natin ito. Hindi. Uh, pwede nating basahin pero kailangan i-apply natin ito. Mayroong application at mayroon po siyang uh, maana. makna. Ibig sabihin, maunawaan natin ang kanyang kahulugan. At wabado a'immatil masajid at ilan sa mga imam ng masjid ay layo sa lunat tarawi ala wajhil mashru. Hindi po sila nagsasala, hindi po nila ginagawa ang tarawi ayon sa itinuro sa atin o yung katanggap-tanggap. Dahil bakit ang ginagawa nila ay binibilesan nila ang pagbasa ng Quran na kung saan nagkakaroon na ngayon ng pagkakamali sa kanilang pagbasa. At hindi natama ang kanilang basa at wala ng kapanatagan sa kanilang sujud at ruku. At sinabi natin na ang kapanatagan ay ito ay haligi. Waya akudun al-adad al-akal rakaati at ilan sa kanila ay kinukuha ang ang bilang uh, kunting raka lamang sa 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 tarawih at uh, mabilis pa subhanallah mabilis pa ang kanilang basa tapos marami pag pagkakamali at maiksi pa so pinagsama nila ang ang kunti at saka ka uh, hindi tama so ito po sila ay nagkakamali at maaring magkasala sila at ito po ay paglalaro sa ibada kaya narapat fayajibu alayhim, kaya kailangan sa kailangan sa kanilang na matakot sa Allah at ayusin po nila ang pagsasala ito ay paalala sa ating lahat at huwag nating kalimutan ang uh, nasa likuran natin na gusto nila makapagsala ng ng tarawih ayon sa itinuro sa atin ng uh, ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam so yun po mga kapatid ang pamamaraan ng sala ng tarawih at uh, at yun din ang bilang niya at yun ang ibig sabihin ng tarawih so alhamdulillah naway magkakaroon po ito ng pakinabangan sa atin dagdag kaalaman at uh, may gawa natin ma-apply natin kung ano ang katuruan ng Islam patungkol sa sa tarawih ito po ay maiksing uh, paalala may maiksing kaalaman na, na i-share natin insyaallah So hanggang dito na lang naway bigyan tayo ng tawfiq ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at hidayah at magagawa po natin ang sala ng tarawi sa pinakamaayos at naway gagantimpalaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating sakripisyo lalong-lalo sa mga kabutihan na ginagawa natin sa buong buwan ng Ramadan. Barakallahu fikum. Hanggang dito na lang subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu السلام عليكم ورحمه الله وبركاته